Itong robot na ito ay ang tagapaglinis ko dito sa Japan. Sa sobrang busy ko sa trabaho naisipan kong bumili nito sa halagang 17,000 yen at kung sa peso ay 6,378, nabili ko ito na slightly used lamang. Ang robot na ito ay maraming abilidad, kaya nitong umiwas sa matataas na lugar para hindi siya mahulog at kaya din niyang umiwas sa mga bagay na posible itong mabangga at marami pang iba. Wow! Kaya nitong maglinis sa lahat ng sulok ng bahay at kusa itong uuwi sa kanyang charger kung sakaling siya ay matapos sa paglilinis o di kaya'y malobat. Ipapakita ko sa inyo kung paano ko ito binuksan ang kanyang package at kung anong mga kasama nitong dumating. Una kong nabuksan ang kanyang charger. At ito naman ay ang kanyang remote. Ito naman ay ang mismong robot. Dito maiipon ang makolekta niyang mga basura o mga alikabok. At kung mapuno na, kusa itong hihinto at magsasalita na kailangan ng itapon ang kanyang nakolektang basura dahil napuno na ito. Ito yung actual nakuha ng kanyang paglilinis. Kung iyong napapansin, maigi nitong nililinis ang bawat kanto na kanyang nadadaanan. Tulad ng sinabi ko kanina, kusa itong uuwi kung sakaling matapos na siya sa paglilinis. O hindi kaya'y pindutin mo ang home button tulad nito. E-pause mo muna, tapos pindutin ang home button at kusa na siyang uuwi sa kanyang charger.
Ang robot na ito ay napakalaking tulong sa paglilinis ng ating bahay. Instead na maglilinis ay mag-Mobile Legend ka na lang.